What's up mga katropa? Panibagong araw, panibagong katarantaduhan naman guys! For today's vlog is magbibigay na naman tayo ng mga 5 uri ng mga tao. Specifically, mga kaklase mong mga burawat. So yun na nga guys, huwag na natin itong patagalin and let's get it on! Kung bago ka pa lang sa aking channel, welcome sa tropa mo, tropa ko, tropa tayong lahat, enjoy watching! So ayun nga, let's start! Unang uri, yung mga paper center. Sila yung mga kaklase nating marami ang mga papel. Tsaka yung ibang mga kaklase nating napahingi-hingi lang. Hindi nila alam kung paano magdala ng sariling papel. Katulad na nila. Sige, bago ba? Okay class! Okay class, get... Hala! Paper! Ano siya paper? Putik! Wala akong kilala dito. Wala akong papel. Oh my god! Bakit ko pa nakalimutan yung papel? Hihingi na lang ako. At magpa-peeling close na lang tayo. Kaya natin. Yun may papel. Kumukuha na siya. May papel ako. Kukunti-kunti ko lang tong pagkukuha ng papel. Natukuhan ko sa bag ko. Makikita na lang. Maubos pa ito kagad. Uy! Pre! What's up? Kita ko. Wow! Gwapo mo ah! Uy! Hello! Ha? Close tayo? Taga saan ka? Taga Mandaluyong lang kasi ako. Ikaw? Malapit lang. Malapit lang ba sa inyo? Ngayon ko lang nalaman. May papel ka? Pwede makahingi? Sige. Pwede? Bigyan na lang kita na... Salamat! Isang papel. Papel, gusto mo? Sige, makahingi ka. Ito. Ito na. Sa'yo na. Sa'yo na. Thank you. Yes! May papel na ako. So, yun nga. Nakita niyo namang yung mga paper center. Madaming mga karelate doon. Isa rin ako. Dahil humihingi din ako ng papel. So, next is yung mga pabida. Sila yung mga feeling rich. Minsan rich din sila. Pero sila yung mga marami na. Sila na yung may kaya. Katulad lang yan. Oy! Alam niyo ba? Maganda yung mga malaki yung bahay namin. Kasi laki ng Eiffel Tower. You know, kami kaya ang mga richest among the sa aming munisipalidad. Dalawang sasakyan, mga Ford at yung Ford yun, at saka yung Mustang. Maganda yung mga sasakyan namin din. Yung bahay namin, 5-story na bahay. Then, meron kaming 2 aeroplano, 3 helicopter, you know. Kaya kong bilhin lahat. Kaya ng pamilya namin bilhin lahat. Kasi gusto niya, bilhin ko din kayo eh. So yun na nga, nakita niyo naman, talagang ang laki na ng uno niya, ang hangin pa. So anyways, let's move on. Ito yung ikatlong uri ng kaklase na makikita mo sa first day of school. Sila yung mga pampatawa o mga joker. Katulad na lang niya. Hindi ko na kailangan i-describe. Siya na lang mag-describe. Hello. Ako nga pala si Fokroy. Gusto niya ako mag-joke? Ilan anak ni ma'am? Hindi niya alam?
Ilan anak ni ma'am? 6. Dahil 6 na tayo dito. Isa si ma'am, isa ako, yung narrator, at saka yung mga kaklase nating baliw. Sari-sari lang kami. Nakita nyo naman talaga, parang baliw. So, next, uri, yung ika-4 na uri na kaklase natin yung pwede nating makita. Sila yung mga guwapings. Mga gwapo. Sila yung mga gwapong-gwapo na pwedeng ipampalit kay James Reid. At saka sila yung mga escort ng mga muses natin. Tulad lang yan. So, yun. Nakita nyo naman yung ika-4 na uri. Ang gwapo niya. Para siyang James Reid, diba? So, next is yung so, lastly, yung mga tao o mga kaklase nating mga na sobrang excited. Katulad lang niya. Wow! Ang ganda ng lugar na to. Ang laki ng classroom. Wow! Ang dami ko pang klase. Oh, hello! It's me, Jasmine. I am your classmate. Jasmine? Pangalan ko? Oh, I'm so excited to know you. Yes, I'm so excited. Ang ganda ng mga lugar. Wow! Building pa na yun. Meron palang building na yun. Para lang namin. Oh, sino pa yun? Uy, hello sa inyo. Gusto ko makipagkaibigan. Ganda talaga ng paralan ko. So excited lang talaga. Tagal-tagal na. So, inaasam dito. Napakapunta na paralan na ito. Wow! Ganda. Uy, I'm excited. Excited mo ah. Ayun na nga guys. Nakita nyo naman yung mga 5 uri ng kaklase. I hope merong nakarelate sa inyo na ganyan. So yun na, I hope nakarelate kayo. So, see you again next time guys. Medyo natagalan yung pag-upload ko ng vlog. Kaya dahil meron akong nag-vlog kasi ako rin iba. Pangplano lang. So, if you happen to like this video, don't forget to like, punch the subscribe button, and turn on the notification bell below para ma-update kayo mga sa susunod kong mga videos. And don't forget to share this video para madami-dami na rin tayo sa pamilya natin. So, see you again next time guys. Bye!